Hello everyone! Hi! So, sa mga gustong matuto kung paano mag-register sa Binance, what is Binance? Sa mga hindi nakakaalam, ang Binance ay isang platform kung saan pwede ka mag-trade ng Bitcoin in different kinds of altcoins. So, paano ka makapag-trade? Kailangan mag-register ka muna. Hello everyone! Today, I'm going to teach you on how to register on Binance. So, sa lahat ng gustong mag-trade sa Binance pero hindi pa nila alam kung paano umpisahan, ito po yung video na ginawa ko para tulungan kayo kung paano mag-register sa Binance. And in my next video, gagawa din ako ng video kung paano kayo mag-trade. So sa ngayon, how to register muna. So, paano mag-register? Ito po yung gagawin natin. First is, you have to make sure na nasa tamang website po kayo nag-register. So, you have to go to their website. Type niyo po yung binance.com. Binance.com. Tapos, click go. Yan po yung tamang yan po yung tamang website nila. So, click register. Click niyo po yung register dito. Tapos, gawa po kayo ng email and password. So, I will be using, this is my YouTube channel. Para lang po kayo talaga maano sa paano pag-register at gmail.com. So, tapos, gawa po kayo ng password. So, gawa tayo ng password. Anong gusto niyong gawing password? So, dahil May ngayon, gagawa tayo ng password na kailangan yung password niyo is hindi alam ng iba. So, kasi pera ang pag-uusapan dito. So, gagawa ako ng sarili kong password kahit na hindi siya safe. So, ano ba yun? Teka lang, hindi ko na natandaan. May 26 2020 kasi ito yung type na ginawa ko ngayon. Tapos kailangan daw kasi may capital. Kita nyo, 8 characters, at least 1 uppercase and 1 number. So, lagyan natin ng M. Medium pa rin siya. Kailangan kasi talaga super, yung ano nyo. So, i-click nyo yung I am over age 18. And then, click create account. So, dito, after nyo na-click yung create account, magsisend ang Binance sa email nyo ng verification. So, we'll see. I think nagsisend na sa akin. So, eto yun. Nagsisend na sila ng confirmation. So, i-enter mo yung number na to. Copy. And then, go back to where you went. Enter mo yan. And then, automatic. Ando na. So, andito na siya. Naka-register ka na. And go to your dashboard. So, eto na. Andito na po tayo. So, eto yon. To increase your account security, please enable 2FA. So, kailangan nyo, para super safe yung account nyo, kasi pera yung nilalagay nyo dyan. So, kailangan either gagawa kayo ng Google authentication or SMS authentication. So,
So, pili lang kayo dyan. SMS, ito yung magsisend sila sa'yo ng text. Or sa Google, magsisend sila sa'yo ng email para i-notify na may someone is trying to open your account, blah, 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 blah. Basta, yun. It's about your security. So, sa ngayon, skip ko muna yan, pero it's up to you na guys kung ituloy niyo o hindi. Kasi hindi kayo makapag-start hanggat wala kayong ganyan. Pero ako meron na ako eh. Meron akong account. I'm using different account. So, skip ko na lang muna yan. Pero kung curious kayo, so we'll see Google Authentication. Google Authentication. So, download a Google Authenticator. Click niyo yung Google Play. I already have mine. So, click niyo yung Google Play. And then, yeah, because I already installed mine. So, ito, pagka install pa yan, naka-install na ako. So, yeah, click niyo lang yan. And then, create niyo, lagyan niyo yung email niyo. Tapos, same pa rin siya. Mag-i-enter pa rin kayo ng mga code. So, if you know what I mean. Or you can still ask me questions pag hindi niyo pa rin masyadong alam. So, guys, ganun lang po yun. And then, pabalik tayo sa Binance.com para makapag-download ng apps. So, dito sa baba, makikita nyo dito sa baba, may makikita kayong download. So, click nyo yung download dyan sa baba. And then, Google Play. Kung ano kayo, Android kayo. So, and then, click install. So, click nyo po yung install. And wait for it. And then open.